na. Lawin mo din. Nasa bahay mo pa yan? Tali ka pa dyan, tali. Strong halaw talo. Bakit itong food ka dyan naman eh? Ha? Wala, nawala yung ano dito, dalawang tungkod, di na binalik ni si Drake. Ito, itong food. Ito na. Ano ito? Eh, dumi-dumi. Erwin, Pineapple na nasa Erwin, thank you po. Salamat po mga bisita. Hindi ko lang punta pala. 12 viewers, thank you. Subscribe to your YouTube channel. Meron ako sa thank you tayo, Ben. 22 viewers, thank you. Ngayon, bumili ako ng ano, talaga. Shout out po, Tayo Robin, shout out. 20 viewers, thank you. At 3 thumbs up, thank you. Lalasan na kayo! Ay, Marka. My viewers, thank you so much.
Ay, Dahlia. Big love, shoutout, Kuya Mark. Shoutout sa'yo, Dahlia. Lawat, pipila ko sila lang Support from Team Bingo Warriors founder, Gina Lakman. Shoutout. For viewers, thank you. Binili ko mine. Binili ko dito kay Kuya. Yan, ito gamitin mo. Sa'yo to. Oh, shoutout, shoutout. Ay, shutdown. Mabuti ka dyan, Dol. Doon ka, Tol. Oh. Bakit plain? Ay, wala eh. Hoy, Pinoy Family Florida. Shout out. Uy, bago to. Main channel po yan. Pinoy Family Florida. Main channel po. Malalim pa naman dyan. Pinasok ka. Sige. Sige. Pasok-pasok mo konti. Malalim dyan, Tol. Baka mamaya magsabog yung paninda mo. Kamu na kumalaw. Baka sumabog. Wala nang para sa'yo makano. Wala nang malusutan eh. Wala nang padaan. Wala makalusot ko yun. Pasok mo muna ito, no? Wala mangyayari niya eh! Guys, please double tap the screen. Kambal Divine, thank you. Salamat. Na viewers. Shout out sa Family Florida. Minsan ba yan? Yan na moderator. Salamat po sa pagbisita. Noel. Urong mo na lang asin. Patay mo lang ito. Para tulitis ka lang. Sangkay Floromi, shout out. Pero sangkay Magdomingos. Ingat naman. Kaalis lang ng ingat naman. Hirap ang tinda ngayon Ang gantay. May task force, may imdat.
Dito ka. Padaanin niyo muna to, uy. Abutin ka dyan, uy, pag ikaw. Abutin ka dyan, dito ka. Ang bata na. Okay. Okay, diretso lang yan. Ay, abot. Diba, hindi pa nakakalos ko dito. Doon lang sa gilid, oh. Gilid ka lang sa may ano, sa may abidrag. Yun! Uy! Eh, di pa kasi pumasok dito eh. Pinahirapan pa buhay eh. Hey Alex, thank you so much. Lilit ng ano ah. Kay Grace, thank you. Kay Alex, thank you po. Back yan. Wala, ngayon pumunta dyan yung nanay, yung Marie. Baka isa pa lang yung talaktak. Ya, pala eh. Salamat po sa ano, pumasok. Repulyo.
Uy, dito ka. Dito ka na, oy, dito ko. Nasaway ni. Ako nga rin umuulan sa vlog mo, boy. May gulo rito. Nagtatalo sila, nagtatalo. Ako walang ng pera. 50 viewers, shout out. Thank you so much. Ang ingay ah. Oo nga, ingay. Kaya like shout out. Bibenta pa kaya ako ng isang dalawa. Meron pa yan. Dito na, huwag ka nang sumama. Dito, katabi ko ang panindan. Ayaw mo. Ano pa lang binto? 8 viewers, thank you. Boss, dali na. Ay! Wala po eh, matumal eh. Yan na. Lalipan mo yan. Ito ka na naman. Kaya may umiiyak-iyak na ako. 5 viewers, thank you po. Ang 2,000 benta. Pinasa mo sa akin.
May ako na i-open, okay? May batang umiiyak. Seven na rin ako, no? 1.7. Matumal, matumal, matumal. Matumal. Ay, ate, bili na ate. Shout out, Bay. Sabi ni Mary Grace. Reviewers at 11 thumbs up. Thank you. Bibili! Tay Robin, thank you po. Ang gulo ng palengke. Ang ingay. Ano? Ang katahimikan dito. Si Brenda, thank you po. Mabili, mabili, mabili. Ay ko pa paninda. Okay, 9 viewers at 12 thumbs up. Thank you po. Salamat sa mga nag-thumbs up. Eh, bili na ate ah. Repulyo, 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 repulyo. Welcome. Alive viewers, thank you. Uy. Si ano pala yun?
Okay, 19 viewers, please subscribe my YouTube channel at 12 thumbs up. Chanak, shout out. 70 viewers, thank you. 12 thumbs up, thank you. Pamigay na yan. Pag pinamigay ko to, Chanak, wala akong puhunan. Kawawa naman ako. Wala kami makakain. Wala papakain yung aking magina. May pamigay ko to, Chanak. O talaga, Chanak. Kaway ka talaga. Kumusta na, Chanak? Kumusta ka na? Ano lang? Repolyo tsaka upo. Ayan. Repolyo, upo. Tsaka kamatis. Yan lang tinda ko. Wala eh. Hindi natin pwede pamigay. Wala tayong panggastos. Sana kung pamimigay ko to, kung mag-views to sa YouTube ko ng mga 10,000, 20,000, aba. Pwede yun. Bawi yun. Kaso ang views 50, 100. Swerte na nga magkakaroon 100 ng views eh. Kaya ano tayo? Live ba? Ha? Oo. Di ba? Ang init, di ba? Sabi mga bayot, maganda upuan ang upo. Taratat. Tanong mo nga sa iba. Tanong mo nga kay Sagato kung totoo. Ang upo, maganda upuan. Wifi ko. Mainit kasi. Wifi. Init. Kanak, thank you. Salamat ha. Buang-buang ka talaga siya. Puro ka talaga katalukuran. Right, kanan ko, numero ko. Hello, sabi natin Brenda. Kami siniga sa palengke. Ilang oras yung palengke? Wala, kung depende sa oras mo. Ay, ikaw rin naghanap nutrition. Oo, Tiyanak. Umawa sa kalukuhan mo. Ate Brenda, maayong buntag. Sabi ni Maria Picalas. Brenda, tumamasok ba si Tol Project? May pasok ba ngayon? Yun na, ma'am. 40.
Oh, 40 lang to. Tiyanak. Alam, tita. Baka nakadalawang libo. Okay, Grace, take yun. Nakakalawa. Ako talo ko sa bukas sa lasing ko. Basta ko, 1 pa lang. Matumal eh. Matumal day. Grace, wala silang pasok. Ah, wala ba silang pasok? Per kilo ba yan, host? Hindi. Isang piraso, 40 yan. 40 isang piraso dito sa pag dito naman sa kabila, 50. Medyo malalaki to. Bago to kahapon. Ngayon lang to eh. Ito naman yung tira ko. Kahapon. Per piraso bintahan ko. Ang mura. Oo, totoo mura. Mura ngayon ang ano, sa repolyo. Mababa. Ang isang bundle ngayon, nasa 90 lang. 6 na piraso. Pag napaubos mo, kalahati ang tubo. Namumuhunan siya ng ano. Bali, namumuhunan siya ng... Sorry. Bandiyan ka naman, Manong. Dali ka. Mamadali ka. Oo, mas malaki talaga to. Malalaki yan. Oo, malalaki Ate Brenda. Kwenta. Kailangan kita eh. Sulit. I mean, ulo ko. Oo talaga siya. Stick. Tiyanak, loko-loko ko talaga. Ito, 50 to. Bago to kahapon. Mura na yan. Oo, Ate Brenda, mura pa rin. Magkano ang kilo nga dyan sa loob? So may mga pwesto, 40. Samantala sa akin, hindi na kinibili. Piraso na. Magkano lahat? Yan ka na naman acoustic, puro ka na nung kalukuhan eh. Mura lang naman to, kayang-kaya mo. Kung bibilin mo, okay, joker ka pa naman. Pag pinilang ko, sabay wala. For viewers, thank you at 12 thumbs up. Thank you so much. Ano naman? Bawa nakalive na, papasok sila. Papasukin mo rin sila. Pag sila naman nakalive. Wala naman papasok. Bibilangin ko, wait lang. Dami bilangin ko. Pag dito sa 40, bali 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 sa 40. Tapos dito sa 50, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 5, 6, 7, 8, 34, 35, 36, 37, 38, 41. 41 yung 50. Tapos yung repolyo, ilan lang. 40 lang bintahan ko niyan eh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
15. Libre na. 3, 4. Mga 3, 4, 90. Papakyawin nga. Ayan o. 3, 4, 90. Yeah. Yeah, Banati. Ito kasi ito, bago to, boss. Postik. Si Brenda, thank you po. Salamat po sa pagbisita. Meron ka pa bang isang kariton? 10 kilo lang kamo sa akin. Maraming kariton dito kaso hindi akin. Ito lang yung akin eh. Yung tawag nito. Sayot, repolyo tsaka ano lang upo. Isang karito lang ginamit ko Postik. Tiyanak. Ito, may paninda to, ang bata na to. Sinasabi ko may paninda kang kalabasa, 20 lang ang kanyang biyak. Si Jel Briana ang bibili lahat, ride ko. Paktay tayo diya. Opo ma'am, 40 lang yan. Sige lang. Boss. 40 lang po. Talaga na bukit. Saan ito ya? Tiyanak, pag nanalo sa loto, aray ko. Paano ka mananalo sa loto, te? Hindi ka naman tumataya. Ikaw nang bumili, Tiyanak. Oo nga. Ano lang yan sa'yo, Tiyanak? Barya-barya lang yan. Sumasahod ka ng 300,000 naman. Barya lang sa'yo yan. Big boss! Nataya ako minsan nga lang, minsan. Dapat araw-araw mong taya. Beses lang naman yun. Para pumaldo. Para mas mayaman na tayo kay Tiyanak. Kung makita nyo yung niyan ni Barya. Oo, Barya lang sa'yo yan, Tiyanak. O ba? 300,000 naman, tinasahod. Tapos ito, nasa lang, nabawasan pa ng 2, nasa na lang to. Nasa 3-4. 3-3, mga ganyan. Kayang-kaya. Mahal ng tayo. Magkano na ba ang tayo ngayon? Napunta dito siya niya. Oo, duman dito. Kinuha niya yung bigas. Dun na. Parang ganap ng parking dun. Magkano na ba ang tayo ngayon natin, Brenda, sa Loto?
Kailangan ko pa mag-apply DPWH. Aba, papaldo ka dun. Ito na hawak ng ano, flood control. Papaldo ka dun, boss. Diyan ka na lang sa ibang bansa, huwag ka na pumunta dito sa Pilipinas. Dito sasakit lang ulo mo. At huwag ka huwag ka nang mag-apply sa mga ganyan. Sasakit din lang ulo mo niyan. Mababansagan pa kayong kurakot. Ulang kristal to, oh. Plastic. 25. Mura lang. 25 lang pala. Kaya. Ulang kristal. Kurakot ako sa acacia tree. Oh. Oh. Kapre ka eh. Ikaw si Tiyanak. Kapre yung Tiyanak. Si Will kasi, busy ngayon si Will eh. Walang Will eh. Ilang buwan na rin dinabili si Will ng paninda ko eh. Meron na yatang ano. Ano ba nga? Ang huli pa at ang bili niya, February pa eh. Mga 2 months na din pala. 2 months na din pala si Will na ano. Ay, hindi lang. 3 months pala. Alang lang. Mainit talaga dito sa Pinas. Salamat Ate Brenda. Kapag bilhin ko lahat, ano naman ang sa akin? Sa'yo? Kariton. Sa'yo na yung kariton. Dadaling ko dyan sa ano. Ay, kunin mo rito eh. Hoy, hinahanap ko ni ano ni ate. Okay. Hinahanap ko ni ate. Gusto mo, paano ko to? Pa-LBC ko sa'yo to lahat. Para pagdating dyan sa lugar mo, bulok-bulok na. Sa akin na lang si Brenda yung title project, loko pa. Si Brenda, oh. Nakasar ka ni Tiyanak. Ano yung hinihingi? Loko pa talaga Tiyanak, ha? Ang sayo, Tiyanak, kabutihan ng puso mo. Yun, oo, totoo. Oh, dati yan, si Tiyanak yung dati kong tagabili ng aking paninda. Sayuti, kamatis, malakas bumili yan. Ayan, wala na. Na ano na eh. Nag-ipon muna si Tiyanak kasi may bibiniling ano. Bumili kasi ng babae sa ano, Angeles, Pampanga eh. Mabuti na puso ko noon pa, Brenda. Alam ni Hus. Oo, totoo yan. Mabayat yan, Tiyanak. Loko-loko lang yan sa ano, mga comment section. Mayroon nang may-ari si Brenda Tiyanak. Ah, may-ari na pala. Hindi mo nakikita si Tol Project? Na pumapasok minsan sa live niya, no? Si Grace, si B-Boy. O, Angeles, Pampanga. Di ba nandun ka lagi?
Pag pumunta ka sa Pilipinas, doon ka nagpunta, di ba? Hindi mo lang linive. Hawak ko ang kabit. Yes, hawak ko ang kabit. Wow, very good, Tiyanak. Ipagpatuloy mo lang yan ang kabutihan ng puso mo. Oo, Ate Brenda, mabait yan. Maloko lang yan sa comment section. Yung ano na yan, yung whitey na yan, pang ano lang yan, kalibangan lang ni Tiyanak yan eh. Monetize na yun isang yung channel eh. Kasi di niya ina-apply. Maloko. Oo, maloko yan. Palabiro ba? Diba, Tiyanak? Ayaw ko mag-apply. Aray. Hindi ko kailangan. Okay. Hindi niya kailangan ng sahod sa YT Mart kaya okay lang. Hindi niya mo-monetize channel. Oo. Hindi naman niya kasi kailangan yun. Parang ano lang yan eh. Ang palipas oras lang to. Nai-stress siya dun sa mga tauhan niya. Pumapasok yan sa live ni B-Boy, sa ibang live ng Team Boom, at maraming pinupuntahan niyan si Tiyanak. Lalo kay Rosie, kay Glory, tambay siya ron. Tatambayan dun. Libangan niya lang, Ate Brenda. 5 channel na money sa sana kaso ayaw ko mag-apply. Galing ah. Sayang naman yung Tiyanak. Di mayaman ka na sana ngayon, lalo. Hindi ka na ata nagla-live. Yan lang namin nakikita nagla-live eh. Oo, libangan lang niya. Pag na-stress siya sa mga ano niya, ka-work, o yung mga di naman ako YouTuber. Yun lang. Taga-support lang. Thank you, Tiyanak, sa support. Kasali pala ako sa Tiyanak sa ano? Sa May 1 sa challenge ng ano, Team Kabunoto. Ano yun? Kailangan ako makaabot ng 500 views in 1 to hanggang 20 days. Sa isang vlog, kailangan ko makaabot ng 500 views para makalusot sa second round. Kaya lagi ako nalilibang sa banyo arena. Para si Project, di daw yung vlogger. Oo. Ano na si Project? Live streamer. Ano lang siya. Hindi naman ako vlogger eh. Ano lang din, ganun lang din. Yung vlogger talaga, yung mga kilalang kilala. Ano lang to. Kaya lang tayo nag-YouTube dahil sa, siyempre, nagtitinda tayo sa bangkita. Kaya, laking pasasalamat natin na mayroon taong mga bumibili, yung paninda natin. Minsan, talagang pinapakyaw, paninda natin. Kaya, laki ng purpose sa akin yung YT. Small YouTuber lang. Oo, small YouTuber. Hindi tayo talaga tutalingan. Mga ano lang tayo. Kung sa ano, mga semi-sibol pa lang. Possible pa lang, hindi pa tayo. Kapag mag-vlog ako,
nalibang, makikita mo ka, madaming may in love po. Opo. Sana all. Ikaw ba si Aldin? Aldin Richard o di Dieter Ocampo? Ate Gia Brianna. Oo nga, di pa namin nakita yan si Acoustic. Ilang years na namin kilala yan si Acoustic. Hanggang ngayon, di pa rin nagpapakita yung mukha. Yan na yung Ate Brenda. Si Acoustic yung nagpasahod sa akin, unang sahod ko sa YouTube. Si Acoustic ka nagpuno nun. Naliparan ako niyan, malaking pinalipad niya sa akin. First sahod ko sa 2024 ata yan, 2023. Ang mukha ko daw si Dieter Ocampo. Talaga ba? Sana all. Yan yung Ate Brenda, si Chanak, yung first time na sasahod ako sa YT, siya yung tinulungan ako ni B-Boy. Pinakilala ako dyan kay Chanak. Tapos pinaliparan ako niya. Sumahod ako. Gwapong Chanak. Oo, Ate Brenda. Gwapo, kamukha daw ni Dieter Ocampo eh. Di pa nakita yung mukha niyan. Pag nag-live nga yan dinidelete ata niya eh. Oh. 3 viewers at 12. Thank you. Dami kasing members ko dati. Sabi nila. Kay Super Yaya din, siya din yung tumulong para makasahod. Oo, siya rin yung tumulong. Mga members lang nakakakita kasi. Mga members lang nakakakita kasi. Oo, mabait yan. Si Chanak abot langit. Kunulen. Bukas sa kasi. 3 viewers, thank you. Shout out. Nako, alam ni Brenda about kay Super Yaya. Oo. Kaibigan nyo ni Ate Brenda, si Super Yaya eh. Si Tita Lo. Kaibigan niya yan eh. Rin nilang matagal yan nila Tol Project, si Super Yaya. Kaya alam nila yun. Kaya ngayon, bumili ka na ng paninda ko. Ubusin mo na to. Lola tawag ko eh. Lola ba tawag? Opo, alam ko, Chanak. Sabi ni Ate Gia, Adriana. Talaga naman yung kanama. Ano yung mag-isang oras na po? Nate, opo te. Julio. Opo. Parinta lang. Tara na. Come. Come. Yan ma'am. Ipul niyo ma'am. Oo, matulungin yan. Nagpapasahod yan. $100 kaya ibigay. Oo. Alala ko yung mga nagpalipad sa akin noon. Si Biyay, si Ma'am Malupart, yan si Chanak, hindi ko ba yan si B-Boy. Yan, tumulong sa akin si B-Boy. Boss, baka pumunta ako Australia. Magtuturo ng basic training. Oh? Yes. Tay Robin, Miguel, shout out, sabi ni Jel, Rihanna.
Pag mga taga ibang bansa, no, ayaw, lalo pag mga ano, may lahi, ayaw talaga nila yung ano, yung ipapublic yung mga trabaho nila. Gusto nila to secret, ano. Tay Robin, galaw shout out. Yes, Brenda, thanks. Sabi ni Tay Robin. Oy, Mark, tita, mami, thank you. Morning, good afternoon, gandang hapon. May, mayaman yan si Tiyanak, oo. Tay Robin, mayaman. Maraming pera yan si Tiyanak. Kaya ikaw, Tiyanak, bawasan mo na yung milyones mo dyan. Bahagi ka na sa akin para umuwi na ako. Mainit din eh. Masisira yung kutis ko, Tiyanak. Dali na. Tiyanak! Nawala na si Tiyanak. Ang babae na naman yun. Bro Robin, hello. Sabi ni Tita Mami. Dai Brenda, sabi ni Tita Mami. May galaw shout out, Mark. Yo, ay, Ma'am Perselda. Magandang hapon. Salamat sa pagbisita. Luto ka na. Yes, Tita Mami. Bago profile mo, ano ha, Ma'am Perselda. Magalang kasi trabaho ko. I'm a member of Canadian government. Oh, totoo, true yan, totoo. Or biro-biro ka na naman. Kararating lang galing church. Tama yan, Ate Gwen. Nag-end na Tita Lo. Mark yo, ay, Tita Au, shout out Tita Au. Kumusta Tita Au? Thank you Tita Au, salamat sa pagbisita Tita Au. Kumusta nga yung ano, asyenda? Asyenda. Totoo host, kaya di ako nagpapakita. Ah, ganun ba? Trabaho mo pala sa gobyerno? Canadian government. Ah, okay. Kaya pala di ka nagpapakita. Maganda diyan sa ano no, sa Canada kasi buwan-buwan may natatanggap ata yung mga ano diyan, mga mahihirap. May mamahirap ba diyan sa Canadian ano? Canada? Postic? Meron ba diyang 4? O puro lahat dyan rich? Oo, Dai Brenda, tapos na. Sabi ni Tita Mami. Kapre. Tiyanak. Mga may mahirap ba dyan sa lugar nyo? May galaw siya raw, Tiyanak. Sabi ni Ma'am Proselda, lahat ng bansa may mahirap. Ah, totoo ba? Tita Mami. Kaya gusto kong kumuha kontrak sa DPWH. Sige, palduhin mo na yan. Pero hindi tulad dito sa Pilipinas at Tita Mami. Kasi kung ang Pilipinas kung hindi mahirap pang matao rito, hindi magsisipunta yan sa ibang bansa. Kasi ang sahod dito mababa, di ba? Mayroon house, mayroon ba? Pumunta akong Tiyanak sa Canada. Sabi ni Ma'am Perselda. Oh. Anong ginawa mo doon, Ma'am Perselda? Meron din bigger sa Canada. Ah, bigger ba ang ibig sabihin mahirap? Ako isang nahihirapan, di ako makaraos. Ikaw pa? Ano ginagawa ng pera mo? Kahit sa'yo is, ganun ba Tita Ma'am? Mute lang. Sige lang, Tao, salamat po. $11.01 pa lang pala. Nandun ate ko, pamangkin ko. Hello everyone, here. Yan si Tita O guys. Ano yan, Team Bully yan. Mabait yan si Tita O. Money can buy Marites. Oh, nabibili pala yung mga Marites dyan. Alam nyo ba't hindi tayo umaangat sa buhay? Kasi ang ilong natin, mga nakadapa.
Aray ko. Ang sakit mo naman, Tita Mami. Wag naman. Wag ka naman, Tita Mami. May nasasaktan yung ilong. Oh, yung ilong niya, oh. Wala. Ma'am Criselda, shout out. Tita Mami, shout out. Tita Mami. Shout out kay Tita Mami. Natawa si Mark. Hindi naman ano yung ilong ko, ah. Bakit yung katabi ko, yung dapa? Ay, tangos ba yan? Huwag mo na pisilin, hindi natingin nga ako, bes. Tawa si mama. Pinato ko sa attention, no? Tawa si mama na. Kapag lagi nakadapa, kasi hindi angat. Kaya Nood ka ng vlog mo. tumihaya paminsan-minsan Live ba? lang. Live. Oh. Nood niya ang live. Ate Brenda, Ma'am Criselda, tama dapat gastador ang mga Pinoy. Ang pangalan mo, ang pangalan mo. Tita Mami, shout out. Hindi mo alam? Okay. Mag-iwaray TV ito. Kaya hindi ko na kailangan. 7 viewers at 15 thumbs up. Thank you. Criselda, thank you, Ma'am Criselda. Ay. Criselda, pwede naman po. Pagkasama mo asawa mo. Pwede yan, Ma'am Criselda, pagkasama asawa mo. Matulog. Habang, ayun, di ba, nandun ka sa higaan, nakatuwad ka na. Tapos yung asawa mo papasok. Pwede yun. Pwede yun, Ma'am Criselda. Bro Robin, tama ka dyan. Kasi tayo yata ang may pinaka-gastador. Yes! Alam mo, tayong Pilipino. Once na pag may kita, may pera tayong kinita, lustay agad. Lustay ba? Upos agad. Mga Pinoy kasi kahit mukhang tipo, ginagawa. Tartado talaga. Loko-loko ka talaga. Galing ni Mark. Paano mo magaling, Ma'am Criselda? Ikaw naman nagsabi. Sakto nga lang po yun. Kung nasa kwarto ka, nasa higaan kayo, pagpasok ng asawa mo, naka-ready ka na, alam na. Ano pa gagawin? Ano, Jack Stone. Puro kalukuhan ko ang tao dito. Nakakahawa ka talaga, Tiyanak. Oo, Tiyanak, kinakain. Tingnan mo dito, may mga hipon. Tiyanak. Alam daw. Ayan. Hipon. Ayan, hipon, Tiyanak. Oh. Bunganga mo. Yak. Tiyanak. Ako pagpasok, babae, labas agad. Weh. Buwan. Itaaw, pasensya na po kayo sa pinag-uusapan namin dito, ha. Ayun. Ayun. Sana all ayun. Maganda ang hipon, di mo pa nga nakita, maganda ang hipon. Kalinaw naman ang mata mo. Kinakain ko itlog at hotdog lang kinakain. Ano ba yon? Yung ano, yung tawag na? Ano yung pula, yung brown? Kasi dalawang klase ang hotdog eh. May brown tsaka may pula eh. Frozen ba yon? Maganda hipon. Kala ko maganda yung hipon, hipo pa lang. Yung tindera ng hipon kamo, hindi nga mamay. Hipuan daw.
Tipuan daw. Sabi ni ano. Oo, kita ko sa'yo. Manawa ka dyan, acoustic. Baka hindi ka nakakita ng ano, magtitinda ng hipon. Yan, papakita ko sa'yo. Puro pangat kayo lang. Dito may ipon talaga. Pula, gusto ko pula. Tita Kao, thank you po. Kinakain ni Criselda black hotdog. Press ba? Oo, press. Nakalagay sa frigidaire. Ay, putang ina, dumaan pala itong nakahubad. Lintik. Mayari tayo niya. Ubuti saglit. Bababaan mo ako ng talong sa akin. Press ba? Kapag nakausap ko yan, sasama sa akin yan. Talaga? Ano, may ano ka? May panggayuma? Ayaw ko ng black, gusto ko medyo brown. Si Ate Brenda pala, si Ate Ma'am Criselda palaban din. Di na nag-comment. Ikot-ikot pa kasi camera. Sabihin mo, follow ako sa FB. Sawa na yan. Stick ko talaga. Masisirain mo yung pamilya nila. Yummy ba? Iwan ko kaya sa kustik o ano nakita. Tita Ao, thank you po Tita Ao. Salamat sa 8 viewers at 15 thumbs up. Ang hirap mag-ano, no? Eh! John! Anong oras na kasi wala nang tao. Reserve ka na lang 5 peraso. Lumaya pa ang tao niya. Yummy. Yummy. Hamburger. Sino yun, Mark? Yung alin? Yung nagtitinda ng hipon? Malamang yung tindera. Nagtitinda ng hipon? Kumari ko yan, si Cherry. Sana. Tingnan ko sa Pinas. Ano? Oh, pahinga rin ako isang tumpok. Problema! Halika! Uwi ka na? Balik! Oo, balik tayo. Wala mga pera. Sumbagong pa ko ni si Cherry. Oo, sumbagin. Gano'ng kilo? 200 ba? Cherry ba yung bibilin? Kumari yan ni Mark. Yan ang gusto ni Tiyanak pag bigyan mo na. Palapitin ko dito, Cherry. Tiyanak. Hi, Maria. Papapalapitin ko dito si Cherry. Bilhin mo na yung paninda ko. Ayun na. Ay, nagpabayang. Ma'am Criselda, sabi ni Maria kay Criselda kapag Criselda, kapag masubukan, ewan ko lang. Si Tiyanak pa. Gwapo si Tiyanak Mark. Oh, gwapo ba? Baka maging cherry pipa yan. Visit ka talaga. Gusto ko makita si Cherry yan ah. Oh, yan. Sungko. Tama na. Wala na. Tiyanak, yummy. Buong mukha.
Ewan ko sa'yo, Tiyanak, puro ka katalataduhan. Bumili ka na ng paninda ko para maubos na to, makauwi na ako. Pupunta pa akong Hong Kong. Hala, B-boy, andiyan si Tiyanak, naghahanap ng babae. Ginawa kong bugaw. Maganda siya. Cherry! Halika. Ayaw. Ayaw lumapit, Tiyanak, natatakot sa'yo. Tiyanak, boom. 9 viewers at 16 thumbs up din. Ititinda kasi busy siya sa pagtinda ng hipon. Bilhin mo na yung hipon niya, Tiyanak. Yan ang bilhin mo. Sige. Para makauwi na siya. Mura lang ang kilo. 110 ang 1/4. 440 ang kilo. Kayang-kaya mo yan. Siguro wala na atang mga yan. Wala na atang mga 5 kilo. 3 kilo na lang yun. Tama na ang oh, maganda siya. Bibilhin mo. Hindi wala na tindera si Kuya Kuya Dino. Pag binili mo, bilhin mo yung paninda niya. 3 kilo siguro yun mayroon. Bibili mo, ilalapit ka ron. Tiyanak. Maganda ang cherry. Cherry, mayroon gustong makita ka. Si Tiyanak. Oh, ito, ilalapit ko sa'yo. Ilalapit ko ron, ha. Bilhin mo yung bilhin mo yung kanyang panindang hipon, ha. Tiyanak, puro ka purma. Ayan. Sponsor ba yan? Sponsor? Shoutout mo si Tiyanak. Ano? Tiyanak. Anong pangalan? Tiyanak. Ay, shoutout sa'yo. Tiyanak. Tiyanak. Yan ang paninda niya, hipon, Sabi mo sa abusin niya. Yan. 440 ang kilo. Yan na lang. Ano ba yung babae lalaki? Lalaki to. Tapos kuha ko na rin ng ulam mo. Hipon. Oo, basta pagpapakyawin mo. Kukuha kami. Ako nang kukuha lahat. Pag pinakyaw mo sa akin, makukuha lahat yun. Kukunin mo? Pajikas mo na sa akin. Dali. Sige na, para mayroon kaming ulam. Pag pinakyaw mo yun, akin na lahat yun. Iuwi ko kay mag-swimming pala kami bukas. Sakto lang pala yun, Tiyanak, bili mo na dali. Biglang swimming ka mo. May swimming kami bukas ng mga pinsan ko. Tiyanak, dali na. Mga ilang kilo yan, Cherry? Mga ilang kilo yan? Tanong lang. Mga 3 kilo lang. Ilang kilo lang yung lahat yun? 3 kilo. Magkano yun? Nasa 1-2. Mga 4 daw. Ikilohin naman yun eh. At least may hipon na kami. May ulam na ako. Papakain na ba? Iwan ko dyan. Uwi na ako. Oy, kakampi tayo ha. Hindi tayo kalaban. Sabi mo. Papakawin na raw. Ano? Ikaw nga daw isasama eh. Wag. Oh, Tiyanak, sabi niya, wag naman daw siya. Tita Mami, boom, sabi ni B-Boy TV. Tita Mami, thank you. Yummy hipon, Tiyanak. Na lahat yun? Titimbangin niya yun, Tiyanak, pag kasi 440 ang kilo, isang kilong hipon. Kung bibili mo, bibigay ko ang Gcash ko sa'yo. Wala mo i-aabono nun. Sa'yo na lahat yun. O ba? Sa akin nga kami, magsiswimming nga kami bukas. Ako din, bigyan mo hipon. Andyan si Tatay Robin, pag pinakyaw mo yan, papapuntahin ko si Tatay Robin, bibigyan ko sa sila Tol Project. Wala akong barya. Bibigyan ko sila Tol Project, tag 1 kilo. Si Ate Brenda. Yung malapit lang dito. Si Grace, malayo eh. Hindi man pupunta yun.
Hindi ko naman susuluhin yun pag pinakyaw. Marami lang sa akin naman ka. Wala pa nga eh. Wala pa na, bibiro lang yan. Yes, tiyanak. Pag pinakyaw mo yung tiyanak, bibigyan ko si Tatay Robin, si Ate Brenda. Wala, halika rito. Ay walang pasok ngayon si Toll Project. Bakto lang yan, pupuntahan niya na agad. Baby, halika kikis kita gamit palad ko. Ilalakas ko pa para sa'yo. Lalakas ko yung tunog. Kikis kita. Ah, Jessa. Jezabel. Dito lang ako sa Maligaya. Sasako ko. Putang ina. Pasagasaan mo na rin sa truck ng ganyan. 7 viewers at 16 times at thank you. Tinatanggap yung kumukuha ng nabubulok. Bawal yan to. Tiyanak, puro lang ko. Basura. Bawal yan. Dapat yan ginadala yan sa taal. Ha? B-boy, thank you so much, B-boy. Kaya pambenta rito daw. Sampalin mo nga yun daw, puta kanina pa ako inahalin yan oh. Biro lang yun ni Tiyanak. Oo nga eh. Lahat na nagiging tao lahat yan. Diyos puro mong gulit, ano? Kung hindi baldado, sira. Nawala ka sa kontak ko. Tatay Robin, bili na. Bili niya ni Tiyanak para sa inyo daw. Kontakin mo na lang si B-boy. Tiyanak. B-boy, boom. Send mo sa akin, Tiyanak. Para pa Gcash. Gcash na lang ni B-boy. Sip! Sip! Maganda yung Hindi mo na lang sa inyo. pag nabili ang hipo, maganda rin may ano, may kasamang ano, Nabuboring ka, bugbugin may mo. kasamang Oppo, cherry pul. Ito, para paglasing si ano, si Mang Kalor, may pampahulas. Ang buhay ng tao, di mo malaman, di mo maintindihan. Wala, makapagsigang man lang ng ipon. Wala na si Tiyanak. Baka Wala, naubos na yung sigarilyo ko. nawala na info mo. Nawala ba? Tita Mami, we love you boom, sabi ni B-boy. Ang Perselda Tiger. Tay Robin, ulitin mo na si Tiyanak para magkaulam tayong hipon. Kasi Ate Brenda. Dali na, Ate Brenda. Ulitin niya si Tiyanak, dali. Para makatikim tayo ng hipon ng galing Palesdaan. Andyan lang yan si Tiyanak. Titimbangin pa nga yung Tiyanak kung magkano yun.
Kung sure mo bilhin nyo, papatimbang natin kasi nakakaya naman pag tinimbang na hindi natin maibigay mo pambayad. Baka tayo masigawan ng walang bitaw. Ito ibababa ko yung aking Gcash para maniwala ka. Love you too, B-Boy and Team Boom. Tapos delete ko na lang. Di nga tiyanak, totoo. Nakakahiya, hindi akin yan. Okay, ha? Ayan, binaba ko yung Gcash ko. 500 per kilo. 6. Hindi, kunti lang yun. Nasa lang daw. Mga 4 na kilo daw. Bali 440 ang kilo. Sige, Banat, bili na. Sana para makatikim naman lang ng pera. Man lang ng pera ng Italy. Walang bingbang ngayon, Tiyanak. Mainit ang panahon. Ayan, Tiyanak, binaba ko yung aking Gcash. Screenshot nyo kay didelete ko. Tapos bilhin mo na rin yung bilhin mo na rin yung paninda ko rito. Ma'am Crescelda, thank you. Ay, nabawasan na. Tinan mo, nabawasan na. Nabawasan. Nanay, Tay Alex, thank you. Si B-Boy na sa akin. Si B-Boy ba? Okay, sige. Si B-Boy na lang. May pumasok na Bro Alex, sabi ni Tita Mami. Tay Alex, boom. Si B-Boy na sa akin. As mo magkano? Ay, Cherry. Tinatanong ni Tiyanak kung magkano daw yan. Ito kapon, di ba? Timbang mo nga ng Timbang mo muna. Lagay mo lang sa lagayan. Huwag mo muna yung plastic. Strainer na muna kami. Kasi tinatanong na itong isa. Pag kami araw-araw yung tinda mo, basta sa kanya ka uuwi. Araw-araw niyang papakyawin, basta sa kanya. Tita Mami, thank you. Sa bayan nakatira? Ibang bansa yan. Wala sa ibang bansa. O, papadala ka na daw sa malamig. Pagod ka na ba sa init? Doon, pag nagtinda ka lang ngayon po, doon na kaya. Go, Tiyanak. Dapat timbang natin yung Tiyanak. Nakakaya pag di. Pala biro ka pa naman. Yeah! Ayan na, tinitimbang na. Nakaulam din ang ipon. Titimbangin. Lalagyan ko na ng kalating kilong bawang, tapos kalating kilong ipon. Pakita ko sa'yo, Tiyanak. Bawang na may konting ipon. Koray, mayroong daw bibilhin si Tiyanak. Totoo kaya to? Sabi ni Bastino, ubus mo. Ate? Ayan, Tiyanak, oh. Tawag salita, Joseph. Apat pa ito mo? May apat pa yan, mga ganyan? Timbang mo. Mark, vlog mo naman yun sa amin, Mark. Yan. Di kita yung Apat niya. 4 na kilo? Magkano yan? Sa 400 na lang. 1.6. 1.6 na yan. 1.6. Oh, 1.6 daw sa anak. Ayan,
Alalatin ba? Plastic ko na para may bawas Wait lang, pa. wait lang, wait lang. Ano ba? Mamimigay din ba to? Oh, sige daw. Totoo. Sold out. May bawas pa ba yun? Pag walang... Dati na? Oo nga, lalahatin nga niya. Ay, salamat. Kasi ano? Sige na. Mamimigay iyo. Yo, tiyanak, boom. Yan, binalot na ni Cherry. May small out din. Mary, papadadala lang ako sa Benedict Mary. Nauna ka pa sa... 1,580 lang. Mark, 1,580 lang. Oh, tiyanak, 1,580. 1,500 na yan, tawad. 6 na lang kamo. Sa akin, Marka. Mark, 1,600 na lang kamo. 1,600 na lang dalaw. 1,600 na lang. 1,580? 1,600 na lang. Pag abunuhin mo pa ako. Yung nagtitinda daw, itimbang na rin. Sige, wait lang, anahin ko lang to. Yun o. Ay, nako. Salamat. Ano masasabi mo kay tiyanak? Thank you so much. Salamat. Okay. Tiyanak, naitimbang na ha? Ay, magta-thank you pa ba? May wala pang Hindi pa nagano. Punta na tayo, Robin. Tiyanak, thank you so much ha. Salamat sa pagbili ng ipon ni Cherry. Bali, magkano yan, Cherry? 1,600 daw. Pero 1,580 At kalahati lang sa akin, Marka. pag pag nag-wait lang, wag niyo muna unahan kayo na yan. Dito pa yung yung nagpakyaw. Ano ba yung mapamigay mo, Mark? Sa amin yung pinabili. Tiyanak, ano mo na lang kayo, para may bigay ko yung bayad. Kasi nakabalot na yun, binalot na yun. Nakay B-boy. Okay na kay B-boy na. Thank you, Tiyanak. Maraming salamat ha. Paano ko na lang? Paano ko sa Gcash? May Gcash ka ba, Cherry? Gcash ko na lang, gusto mo ba? Ay, meron. Sa Dino. Send ko na kay B-boy. Wait lang, tawagan ko si B-boy. Tiyanak, thank you so much, Tiyanak. May pangulam na kami. Tatay Robin. Sa Gcash na lang nag-credit mo. Wait lang, tawagan ko na si B-boy. Yan o, thank you. Nagkainan dyan na ba sa'yo? Thank you po. Nagandahan sa'yo, kaya nabili niya yung hipon mo eh. Yun sa... Sama na ba siya, Mark? Yung akin niya, di nabili. Yung hipon mo lang daw gusto niya. Pupunta na. Sige, tayo Robin. Ganda daw kasi ng Si Brenda, papuntahin mo si Tol Project para makakuha ito ng yung hipon. Kasi 4 na kilo rin naman yun. Maganda, kaya ni Criselda. Nakamagkano ka na, pre? Parloy! Parloy! Natignan mo ako Ate Brenda, bumili si Tiyanak ng ng hipon. Ano? Magkano? 1,600. Thank you, Tiyanak. Maraming salamat. Salamat ng marami sa blessing. Ay, akin na Cherry yung yung Gcash ni Kuya Dino. Oo. Bibigay ko yung Gcash ni Kuya Dino para direct na doon. Di na ako magpapakashout. Magbabayad pa eh.
Thank you, Tiyanak. Ingat ka lagi. God bless. Nakalibre kami ng hipon. Sa akin yung 2 kilo. Sa akin nilang sa akin. Oh, Sa dadalhin. akin nilang sa akin, nilang kayo sa akin. Binilang ka na. Gusto mo pa? Siyempre. Ito, 0995. Wait lang, B-boy. Ano mo nga yung ano? Ano sabi mo? Ang gagawin ko. Nasa kanya yung ano? Yung magsisend. Wait lang. Kay B-boy na lang. Iba. Malayo si B-boy. Nasa Manila. Iba naman yun, iba naman. 1.6 na, no? 1.6 daw. Over daw. 09. Billy Greg, thank you. Salamat sa pagpunta. Sorry, B-boy. Ayuda na lang ako sa next time. Tiyanak, thank you so much, Tiyanak, sa pagbili ng hipon ni Cherry. Thank you so much po. Ingat ka lagi dyan. Salamat ng marami. May pangulam na kami. Ay, may pangulam, may panghipon. Ano daw? Tawag dito parang... Bigyan ko si Tatay Robin kasi Toll Project. Ate Brenda, papunta yung si Toll Project para makuha niya yung hipon. 1,750 pinadala ko. Yan, tama. Oh, sa kanya na yun. Tiyanak, maraming salamat, Tiyanak. Thank you. Thank you, Tiyanak. Dito ko kay Tiyanak ang pasalamat. Oh. Sa ngayon, B-boy, salamat. Nawala ka. Oy, Tiyanak, nagre-reklamo si B-boy. Eh, masabi mo. Ako nga na, Tiyanak. Grabe ka. Tiyanak, thank you sa pangulam ha. Thank you so much. Sige na ba, Sangkay? Salamat. Bye-bye. Thank you. Ate, ba? Ano ba? Tiyanak, salamat po. Sabi natin, Jill. Di, kanina kasi inano ko doon, tinutok ko yung cellphone. Sabi nung ganda ng hipon ah. Sana, Mark. Si B-boy nasa iba. Iba sa kanya. Mas special. Aba! Ano bibigay mo kay B-boy? Itlog? Bigyan ko na lang. Oh. Kala kayo nagpatago ah. Kaya ka lalaki daw, Mark. Nangalo sa palabo. Ilan na ba yung... Mark, Ano mo sa ano? Iwalay-walay mo, gawin mong... Magano ka ng kalahati dito? Kalahati. Tapos yung 1 kilo kaya no? Tapos 1 kilo daw kay Chacha. 1 kilo ba kay Chacha? 1 kilo kay Tatay Robin. Tas 2 tag 1 kilo. Tas 1 kalahati. Tas yung sobra. Yayuluhan ko pa? Oo, yung 5 mo, masisira yan. Salab. Bibigyan ko si B-boy ng unforgettable performance. Aba, iba yun. Salamat, Tiyanak. Tiyanak, papunta na si Tatay Robin. Visit tong Tiyanak na to. Akala ko TV na. Ibibidyo ko muna sana kay B-boy. Sayang yung video. Kailangan to. Minsan lang to. Yeah, bye. Salamat. Tutok ko na lang. Snap. Masaya na nakikita ni Tiyanak. Kaya kay Tiyanak. Ito ka sa akin yung natutok mo. Mga kawaray. Ayun. Hinati-hati na. Kalahati. Okay na yan? Ay, dagdag mo konti. Wala pa pala. Marami din pala, no?
Isang kilo kay Tatay Robin, tapos kay Ate Brenda 1 kilo. Ah, yung nandito lang sa live ko ang makakatanggap. Kaso, yung iba malalayo. Sobra akin. Baka may tirahin sa akin, maliliit. Maliit na nga yung akin. Maliit pa yung hipon ko. Sana all. Main, may hipon tayo, Main. Ay, dito na lang ako kahit sa inyo, brother. Oy, sarap. Oh, sarap, sarap. Hey, Robin. Sarap ng hipon, oh. Ang lalaki pa. Ang lalaki, oh, ang lalaki. Wala ka, wala ka. Okay na yan, okay na. Okay, 1 kilo kay Tay Robin. Tapos, hindi to gulay, hipon. Matik yan. Pasayote tsaka upo ka lang. Gagi yung mga nandito lang to, yung nag-request to ng yung bumili yung nagano nito. Decide hindi ako. Okay lang, okay lang. Ilan ba yung akin? Oh, takpo. Grabe, ang galing oh. Okay na. Asan yung yelo? Sabi mo, lagyan mo yung yelo. Sige, sige, lagyan mo. Okay na yan. Salamat. Ito. Obe. Talaga ako lalabas eh. Oh, thank you, Salamat, salamat, salamat. Salamat na marami dito. Kay Chanak. Salamat ka kay Chanak. Salab, amo. Pangalan? Chanak. At salab, amo, tsara. Okay. Ano John? Wala, pasayote ka lang. Hindi ka pa kumain ng hipon. Chanak, thank you so much, Chanak ha. Salamat ng marami sa paulam mo. May ulam na kami. Pray. Libreng ulam, hipon pa nga. Salamat po. Kasi may nabagian tayo si Tatay Robin at si Bibi. Salamat. Yung isa't kalahati akin na. Kasi may kapitbahay ako sila, Joel. Bibigyan ko na lang. Kayo hira, yung mga mute. Ate Melody. Chanak, daming salamat. Chanak, nasaan ka naman? Talagang maliit sa iyo, kaya galit si Maria P. Pag matulog kayo. Opo. Pahingi ako, Mark, ng hipon makakalahati lang sa akin. Paliparin ko dyan. Wow, hipon. So, wala ba? Kalayo mo, Tay Alex? Ano lang yun eh, bali 4 na kilo lang, Tay Alex. Kasi kanina pa sila dito eh. Kanina pa namin kinukumbinsi si tawag dito, acoustic na bumili ng ano eh. Kaya si Ate Jel lang. Halos 3 lang kami kanina nandito kanina sa live ko eh. Chanak, si Pe, ay 4 pala si Pe, Ate Brenda, si Tay Robin. Kinukulit namin si Chanak. Kaya yun. Salamat kay Chanak. Kaya may ulam kami hipon. Ay, hipon. More blessing, Chanak. Ate Brenda, mayroon kayo dito. Ate Brenda, papuntahan mo na lang si 12 Project. Te. Brenda. Si Tatay Robin pupunta na yun. Nawala si Chanak, di na nag-comment. Chanak, asan ka na? Thank you ha. Salamat ng marami talaga sa iyo. Di ba nakaganyan? Malaking bagay yan. Di ba kaganyan? At nakatulong tayo sa sa ating kumaring Cherry sa kanyang hipon na natitira. Kasi kung hindi mo naubos yun, ano yan, papayiluhan lang. At least naubos. Dahil sa'yo, Chanak, iba talaga mata mo, Chanak, ang bilis. Jill, ako wala para sa akin. Mayroon kang tira 150 1,750 daw ang binigay ni ni Chanak. Oh, okay, salamat. Mamaya na lang kasi mainit. Sige, Ate Brenda, kahit hapon po.
Hello. Nadali si Tiyanak, salamat. Kasi kanina kami na nandito, si Mamain, si Ate J, Ate Brenda, at si Tatay Robin. Sinasabihan namin mabait si Tiyanak. Ayun, nagbigay nga. Kasi nakakita ng babae. Maghihipon. Susunod yung mag-iisda na naman ha. Yung paninda mo, Mark, inayawan mo. Inayawan yung paninda ko doon sa ano, sa hipon. Pero okay lang, at least may ulam ako. Maraming salamat Tiyanak sa paulam. Uy, may pang-ulam kami. Ay, di pumasok si Mabi eh. Maria Pay. Gawin ko talaga yan. Gawain ko talaga yan. Ano? Tumulpak. Ano yun? Ano yun, Tiyanak? Tumulong. Gawain talaga yan, ano? Ayan o. Yellowan na. Alright. Yellow. Yellowhan mo para ano? Mga kawaray, binili ni Tiyanak pangulam sa amin. Binigyan si Tatay Robin, si Ate Jen, at si Mark Gawaray TV at si Bebe. Opo, Tiyanak, alam ko po yun na good Samaritan ka talaga. Grace! Si Grace, walang ulam. Walang ulam si Grace. Share the will, even if you don't have the will. Ano? Ano? Mamaya pa. Sige, daan mo na lang doon. Mabuti naisip mo yun. Oh. Yung dalawang nakaano dito lang. Ay, paano? Naluluwa mo. Naluluno yun. Yung dalawa. Pinayiluan ko. Baka 30 minutes pa bago kunin yun. Pag nailuan yan, hindi masisira. Hindi naman siya masisira. Kahit walang nilo, okay lang kahit walang nilo. Kaso maluluno. Kaya luwang Maglalagas. sa ilalim mo sa ibabaw mo pala. Ate Melody, hello po, sabi ni Maria Pay. Welcome Maria Pay, mag-enjoy kayo at mag-ingat. Oo, maligo kami bukas. Sakto lang yan, may baong kami. Hi Melody, sabi ni Ma'am Pers. Mary Grace. So may sa may bandang Sabi ko na lang mamaya. Ha? Sabi ko na lang mamaya. Ayun na. Wala na, nasa akin sige na wala yun. Alin? Kaya akin yun eh. Alin, kalate yung binigay sa akin. Natabi ko sa ikayeluwang mo lang. Konti. Ano ka, lalabas ko lang. Balik ako Saan magbibigay mo? Ito yung kanina. Kararating mo lang. Panlabas pa kayo, panlalabas ko lang. Wala ka na, ganyan no. Pumunta ka na ng botas. Ma'am Criselda, thank you. Ate Melody, thank you. Tiyanak, thank you so much talaga ng marami. Welcome, Maria Pay. Mag-enjoy po tayo. Ito na yung 500 Naisend na sa'yo, ano? 500. Cherry? Naisend na sa'yo, naisend na. Naisend. Hello. Hey. Magto 2 hours na pala ako, 14 minutes na. Ilang oras malibig ko ano naman? Depende lang kung ilang oras lang. Pinakamatagal. Mark, tirahan mo ako, balat ng hipon, beraulo. Ayan, andyan na yung ano? Wala, ando niya sa'yo. Ay, itong dalawa. Soli mo ka na rin nila. Soli mo kayo. Bawal ba yung maanuhan? Hindi mayiluhan? Ano ba yung nila? Yung akin nasan? Dadali mo na. Tumawa ka na lang doon. Ha? Patay na ako doon. Kala ko ba gusto mo? Init. Balat talaga kuya B-boy. May dadalhin daw ni Cherry dyan. Dadaan niya lang daw yung tipo. Maganda rin polio. Hoy!
Dito pala yung mga ano. Dito si Jengking ah. Opo, nandito. Ano? Wala daw siya eh. Wala. Oo, sakto lang. May hipon na kung ano. Lalagda lang. Sakto lang. Prutas na daling. Kaya, Ano naman ang may phone? malaki nga. Papansit ba kayo? Di wag nyo nang bumuka ng magbayad. Dali mo. Yung maliit lang. Wala maliit eh. Sakto lang to. Sakto lang to. Marami tayo. Yan. Kasi ba yan? Kulang. Ayan. Dagdagan ko na. Dagdagan ko pa? Hindi na. Isa pa? Hindi na. Eh, si Tita Beth mo, spaghetti mo, dami-dami yung umamit niya, spaghetti. Umamit yung Oo. Bumili siya ng ano. si Ana. Ang dami rin nilang pagkain. Maganda yun. Magmaraming pagkain kaysa wala makakain. Puro pagkain sila. Yan ang aking prutas lang eh. Hindi lang. Saan magkadadala mo lechon? Kitchen siya. Pinsan ko pala at kat mami ko. Nakalive. Nakalive. Ah, nakalive lang. Oh, may bumili ng hipon. Si Chanam. Bibili kami ng isda. Isda? Doon sa kabla. Kaso ingat kayo sa daya. Sa daya Oh, dito. mag-ingat, Mark. Pag sa daya. Yung sa tao. mambubulok. Sa mambubulok mag-ingat. Oh, dyan lang. Oh. Sige po, ingat po kayo. Sige, ingat. Hindi na, wag na. Wag na. Mas okay yung low key lang Chanam. Mga kamag-anak. Oh. Ay, nakasawa. Pinsan ko yung babae. Talaga. Sa may ano lang, sa may Holy Cross. Holy Cross? Yung ko doon kung saan yun. Mag-live si Kuya Ray. Ngayon 2 p.m. Punta tayo para sa announcement ng mananalo sa dance contest. Hawak mo ang beat. Ah, sige, B-boy. Wow, ganda nila. Pinsan ko yan, ano? Tiyanak yung si Joan. Hindi naman kanyang tao naman na yan. Yan, ano to, pala biro lang to, pero ang bait nito. Dami na natulungan nito. Jel, tirahan mo ako, sabi ni B-boy. Mami Yahoo! Ito, Mami Yahoo! Ma'am Criselda, thank you po. Gusto ko mang gusto kong bilhin lahat paninda kaso ayoko maging bilda. Salamat, ano? Dito muna ako sa pinsan. Wala asawa yun, pero may anak isa. Magla-live kami sa ano, bukas, magsiswimming kami. Pasok ka sa live ko. Bukas. Mga alas 9 kami pupunta ron eh. Siguro mga bandang alas 12. Kung hindi maganda signal doon, magla-live ako. Makikita mo yung mga pinsan ko ron. Tiyanak. Abangan mo, Tiyanak. Tapos magpapag-game sila. Ay pag-games daw ang aking mga pinsan eh. Magla-live ako ron. Yung ano si Mami, ano pinsan ni Mama. Oo, papakilala kita. Huwag ka mag-alala. Yun, walang asawa yun. May anak lang siya. Kasi naghiwalay ata sila ng kanyang ano, darling. Huwag ba yun tayo, una ka na agad, di pa nga tayo sigurado kung ano eh. Magugustuhan mo eh. Alam mo naman ikaw, maarte ka. Sila magugustuhan ka nila kasi siyempre taga ibang bansa ka. Ang tanong kung magugustuhan mo. Para magbayaw na tayo. Buwang ka talaga. Salamat, Tiyanak. Ano yan, sa opisina nagtatrabaho yung mga kapatid ko. Makikita mo rin yung kapatid ko. Kamukha ko. Mukhang ano, pangit. Paktay tayo niyan, oo. Magugustuhan ka nila, Tiyanak. Siyempre, taga ano ka eh. Taga ibang rehiyon ka eh. Tapos, ang tanong nung, kung magugustuhan mo yung pinsan ko. Pinsan ko na, binadown ko na. No? Baka magkaasawa kayo, Tiyanak ng pinsan ni Mark. Tapos,
ano, pipingutin mo lang. Ano, pipingutin na Hindi ako magtalong. Magtatanong ka lang. Wala ka magtanong ka. Ma'am Criselda, thank you. B-boy, salamat. Bibili lang ako. B-boy, boom. Bibili lang ako ng hotdog. Tayo, mawala yan. Pasok yan, baka mawala. Sagutin, ha? Pasok mo na yan dito, baka mawala. Wait lang ako. Ay, naabot mo dito. Abagan ba yan? Ay, dyan. Baka mo yan, mawala kasi. Masisi mo pa ako. Ay, tahimik lang ako sa personal. Ma'am Marcelda, Tita Au, boom. Tita Au, hello po, sabi ni Tita Mami. So, Scooby lang ako. Mabanat. Aba, Scooby. Meet. Tita, hi. Ma'am Marcelda, salamat. Tita Mami, thank you. Salamat sa 9 viewers. Init. Salamat, may 1 kilo sa lahat. Paldo yun mamaya, may ulam na kami, hindi na kami bibili ulam. Mamahal ng ulam natin ngayon. Dahil kay Tiyanak. Bahagian ng blessing, no? Bagian pa ng ano. Bahagian ng blessing. Thank you. 10 viewers at 20 thumbs up. Thank you po. Team Melody, thank you po. Host, marunong ka Bisaya. Di ako marunong. Uy! Tatay Robin pala. Yo, Tiyanak! Ang Tatay Robin, ang bilis. Andito na. Ay, Tiyanak! Di ba? Salamat sa blessing, Tiyanak. Gandang na tanghali, Tiyanak. Dito kami sa bayan. Mga karay, nandito na ang Tatay Robin. Hoy, gandang na tanghali. Uy, may toll project kay ano. Toll project at Tatay Robin sa 1 kilo. Sarap yan lagyan ng ano, upo at saka Uy, upo raw. Uy, lagyan daw ng lagyan ng upo. upo at saka ano, Repolyo? pulyo at Ay, sarap talaga. talong aray kaw. Sarap. Yan. Waray siya. Sa vlog ko. Ha? Ano daw? Bawal yan. Hindi, nagtatanong siya. Ay, Tatay Robin nandito. Ah, di ba? Nagulat ako sa'yo na andyan ka na pa. Ay, pabigay na ba? Oo. Bigla sumusulpot si Tatay Robin. Oy! Waray lang yan, Tiyanak. Ako lang ang Bisaya. Hindi ako marunong mag-Bisaya. No? Waray lang. Waray lang siya. Waray, sabi ni Tiyanak. Tayo. Ang bilis ng Tatay Robin. Oo nga, ang bilis. Nandito na. Si Tatay Robin, yahoo! Wow. Wow, nagdagdag. Grace, bro. Robin, hello. Sabi ni Tita Mami. Ate Grace, hello. Oy, Tita Mami! Nagulat ako nandiyan na pala si Tatay Robin sa likod. Nakatayo. Tiyanak, salamat ah. Tay Robin, magpasalamat ka kay Tiyanak. Oy! Tiyanak! Maraming salamat sa blessing na pinadala mo at pagbili ng hipon. Nakakatulong ka sa mga katulad sa amin. Salamat. More blessing to you. Ang Diyos ang bahala magbalik ng mga pagpapala. Una sa lahat, spiritual, physical. Good health ha. Mga material ng mga bagay, Tiyanak, na hindi mo pa natitikman. Sana ang Diyos ang magbigay sa iyo. Di ba? Good health, good health. Thank you. Biboy, thank you. Ingat. Mami Lane. Thanks, B-boy. Sabi ni Tita Au. Thanks, Tita Mami.
Pero Ben, sabi ni ni Tiyanak, hindi pa daw siya nakatikim ng hipon. Ha? Pasaway. Hipon tapon ulo. Katawan lang Ang kakainin. daming hipon dyan, ha? Saan ka sa Canada. Italy? Ha? Canada. Canada? Ang daming hipon sa Canada. Oh, punta ka ng Canada market. Ay, wala. Kapag malayo ka sa probinsya, malayo. Sa Ontario, Canada, malayo. Tiyanak, hipon ni Sagato, kainin mo. Aray. Uy, Tiyanak, kakainin mo ba hipon ni Sagato? Medyo lagom yun, lagom. Parang, Mag-ipon lang, alam namin. Mag-ipon lang, alam. Sabi ni Tiyanak. hipon lang. Oo, kaya mayaman to si Tiyanak. Tama lang. Si Capri yan. Mayaman. Uy, Capri. Si Tiyanak, si Capri, isa lang yan. Acoustic. Kababayan ni ano yan? Daming channel yan. Capri, Hindi ka Tiyanak. pwede presidente ano ni Will? Isang channel. Maraming channel. Monetize na. Monetize lahat, kaso di niya Hindi inapay. siya, si- Hindi niya nag-apply. Sino ba yun? Biboy, maalat ang hipon ni Sagato. Oo, Tita Mami. Lasang bugok. Kababayan ni Akari yan. Yeah. Cagayan Valley. Oo, si kaya pares ang salita na nila. Oo, mga Ilocano. Ilocano sila, Tiyanak. Ilocano. Cagayan Valley. Kapitbahay ni ano to. Tunay na buhay. Tunay na buhay. Sa Cagayan Valley yan. Mga kawaray, bigyan na natin kay Tatay Robin yung hipon na galing kay Tiyanak. Thank you, Tiyanak. Sabi nila Thank you so much, Tiyanak, sa hipon. Sino daw? Si Akari, Tita, Mga Akari, kababayan yan. O, yan, Ayan na. Yan! Salamat ha. Paldo, sa kilo. Paldo tayo ngayon, makakapag... 400 plus ang kilo. Wow, puran. Wow, Tanak. More blessing to you. Bali, ano yan eh. Kasi 1.6 ang binayaran na 4 na kilo. Isang kilo yan. Yung talaga pangalan sa akin. Sana. Tiyanak, thank you so much sa Maraming pahipon na palibre mo. salamat, Tiyanak. Sa amin, kay Tatay Robin at kay Toll Project. Mamaya pa sa Toll Project, mamaya pa po. Hindi natin mainit daw. Sa akin, sa kalating kilo. Pagkapunan na to. Binigyan natin sa bibi kalahati. Alright, thank you so much sa blessing. Ingat ka lagi dyan sa kung nasaan ka man ngayon. More babae pa, more. Salamat, Tanak. Dito ka sa Yun. Kaliman. Tiyanak, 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 Go, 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 go. Tiyanak, Tiyanak, may hipon kami. Ay, Mahipon na. wala si Mabi. Mabi, nasaan ka ba? Wala kang hipon. Mabi, layo. Ang lapit ni Mabi dito. Wala. Si Mabi nandito lang sa may Porisil, malapit lang. Pumupunta lagi yun. Ay, nagbiyahe. Mas mauuna sana yun si Mabi kung nanood sa live ko. Magkakaroon sana ng hipon. Tagi 1 kilo sana kami. Eh wala man. Wala kang hipon. Hipon na lang, hipon. Hipon, hipon, hipon. Thank you very much, Tanak. God bless you. Oo, karay, meron kaming hipon libre. Galing kay Tiyanak. Mabi TV, sayag di ka nakakuha ng hipon na galing kay Tiyanak. Ayun. Meron si Tatay Robin at si Toll Project mamaya pupunta niya. Ay sa akin sa kalating kilo. May libre kaming hipon. Mabi, wala ka. Lapit-lapit mo lang. Oo. Yan, si Tatay Robin meron. Alright, thank you kay Tiyanak sa palibreng hipon. Love you. More blessing to God. Si Akari senior na. Oo. Senior na 'yon. Senior citizen. Siguro si Akari. Kuya Robin, ligawan mo na si Akari. Ligawan mo na si Akari. Kilala mo si Akari? Yan eh. Sa live. Ligawan na ba ni Tatay Robin? Patay si Tatay Robin. Ano yan? Yung balo. Balo ba yun si Akari? Balo yan. Ang daming alaga dyan. Ang daming alagang manok. Balo pala yun si Akari? Oo, balo yan. Kasi no, malayo. Nasa Cagayan Valley yan. Aba, parang gusto rin punta ni Tatay Robin. Parang gustong punta ni Tatay Robin. God bless sa'yo, nag-sponsor. O, si Tiyanak Project. Toll Project si Tiyanak. Andito yun sa'yo. Ah, O, yun sa'yo.
Naka-yellow. Kaya puntahan mo ito mamaya. Yung akin, sabay ko na lang kay Cherry pag uwi. Kasi taga doon lang din naman siya sa Cariñosa. O tay, baka gusto mo isa pa. Ay, dubli po. Tama na. Uwi na ako. O, sige na, uwi ka na. Oo. O, kamatis. Ha? Ayun, no? May kamatis pa. Kamitisan mo na yan. Kamatisan na, oh. Mayroon na, libre pa. Or blessing to us. Okay lang. Bye-bye. Mark, Kita, kita, ingat. Bye-bye. May sasakyan ha. Bye-bye. Tiyanak, maraming salamat. Si Tatay Robin, may ano na, may bring home na. May bring home na si Tatay Robin, mga uli na. Bye-bye. Sana. Tayo, sige tayo, salamat, ingat. We love you too. Project, pag naluto ang hipon nyo, tirahan mo ako, Project, sabi ni B-Boy. Madam B-Boy, boom. Sipag talaga ni Tatay Robin mag-vlog. Thank you sa lahat ng ng ating viewers. Salamat kay kay Tiana kasi kanina kami lang talaga apat kanina nandito. Si Ate Brenda, Tatay Robin, si Pe, usap-usap kami kanina. Eh nung naisom ko dun kay Cherry, nakita niya yung hipon. Kaya napabili. Salamat sa hipon. Pastilan. Ingat tayo Robin, umuwi na. Binigyan ko ng kamatis. Isang ganito, isang balot. Para may pang kamatis siya. I'm going soon, kaya I will help when I can. Thank you, Will. Thank you, Will. Thank you, Chanak. Thank you so much. Thank you so much. You know what I love? Chicken nuggets. Dami nga na nangihingi, kaso yung inano ko dito, yung nasa live. Ingat tayo, Robin. Ayun na, nakauli na Ate Brenda. Will, sorry. Tiyanak pala, sorry naman. Will tuloy yung nasabi ko. Tiyanak, God bless you, sabi ni Tol Project. Tol, nandito yung sa'yo, Tol. 12 Project. Ayan. Naka-critch pa. Nangangamoy hipon ako rito. Tiyanak, God bless you. Kasi kami dito, pag bumili kami ng hipon, makalahating kilo lang. Hindi kaya nang approve ng 1 kilo kay medyo mataas. 9 viewers at 22 thumbs up. Thank you po. Tiyanak, thank you po ulit sa blessing. God bless you always. Tiyanak, thank you so much, Tiyanak. Sino ba magla-live ngayon? Wala ba magla-live sa inyo? Nagugutom na ako eh. Mag-e-end na rin ako. Mura lang host. Will, we love you. Boom. Andiyan ba si Will? Wala naman si Will eh. Si Will Tiyanak lang mayroon dyan. Kaon na. Sige, ate. Ate Brenda. Sayang si Mabi. Ang lapit-lapit ni Mabi. Oh. Hindi kasi nanood sa live ko. Kung nanood yun, magkakaroon sana yung... Andyan pa naman yung tatay niya. Yung papa niya, andyan lang sa bahay nila. Kung nanood sa live ko nun, kakalahat. Ano sana tayo? Isang kilo. Kaon na. May free taste ba? Yung lason sa daga. Mayroon. Gusto mo ba, Jomar? Mayroon dito. Mayroon dito. Ano, tol, Jomar, baka gusto mo. Bibigay ko doon sa'yo. 50, tatlo. Ayaw mo talaga yung Juan? Ayaw mo yan? Wow! Tapos na mo na yung tayo. Nakakasag talaga yung parang hindi ko talaga. Nakakuha na pati yung asawa talaga. 9 viewers, thank you at 22 thumbs up. Jomar, boom. Sa'yo, ma'am. Ayun, makabinta. Wala, 40 lang yan.
Ang isa. Ito na lang. Ito. Kulang po ang gusto. Basta nagharap lang ako doon. Sige, okay na yun. Ha? Okay na yun. Kulang ka ng dos. Kanina may bumili sa akin dito yung yung kaibigan ko sa taga ibang bansa, yung negro. Bumili ng isang repolyo, isang buo, 50. Binigyan ako 100. Tinanong ko, para saan yun? Sabi na, sa'yo na. Binigyan binigyan pa ako ng tip ng 50. Ayos. Naghahanap ang kapitbahay ko ng free taste daw. Bumili mangga, marami pang free taste kaysa binili. Kapal naman ang mukha nun. Mas marami pang binili. Ay, taste kaysa yung binili. Aray mo. Jomar, shut up. Minus. 46. 40. Sandali ko na isang. Andiyan pa si Tiyanak? Tiyanak, andiyan ka pa? Mag-end na ako. Nagugutom na ako. Kaya na lang ako, Tiyanak. Thank you so much po sa lahat ng pumasok. Dinagdagan ko na isa. Maya-maya na ako pupunta. Sige lang, tol. No problem. Nandito lang naman. May yelo naman. Nasaan ba si Tatay Rodin? Ano lang yan, Kalaukan. Oh, ang bilis nga eh. Kaya nga, nagulat na ako. Sumulpot talaga ako sa iyo. Kaya naghahanap ako ng free things na lason sa daga. Hilig sa free. Buraot ang... Malakas ba mang buraot, tol? Lagyan mo na ng lason yung yung mangga para talagang... Insan, may nagtatanong sa'yo. May nagtatanong. Halika. Tiyanak, nandiyan ka ba? May nagtatanong sa'yo si Tiyanak. Si Tiyanak nagtatanong. Tiyanak, yung sponsor namin taga ibang bansa. Gusto ka daw niya makilala. Kaya minsan ko yung Joanna. Oo nga. Oo, kanina nagtanong. Hindi mo pumunta kayo? Bukas, papakita kita sa kanya sa live. Gusto ka daw niya makilala. Okay ka lang, te. Baka mabigyan ka sa malitang pera. DPWH yan. Oo nga. Hindi Siya yung nag-comment noon. Hindi kita binibinta. Live to, live. Binibinta. Sabi ko pa nga, baka hindi mo. Binibintan loko. Sabi ng pinsan ko, binibinta ko raw siya. Nung isang araw, nagluto ako ng pansit. Sabi, patikim pero kinuha isang plato. Ang galing. Yung pinsan ko, sabi niya, binibinta ko raw mo siya. Kay Tiyanak. Tiyanak, binibinta ko ba yung mga pinsan ko sa'yo? Hindi naman, di ba? Live ceiling tol. Doy Jerry, hello. Oo nga eh. Umalis na si Tiyanak. Mag-end na ako. Nawala si Tiyanak. Bukas yan, papasok ko. Bye-bye na po. Salamat sa inyong lahat. Team Boom, I love you all. Sa lahat ng pumasok. B-Boy, salamat sa ingat-ingat lagi. Thank you so much. Bye-bye na. Out na ako, mag-out. Out blast. Out. Tayo. Nagutom na ang person.
Kain na ako, pre. Patingin na ako, pre. Patingin. Ito, 40 lang, pre. Kain. Oo. Gutom na ako, guys. Masakit na ang aking sikmura. Wait lang Kasi kanina nahiya lang ako mag-end kasi kausap natin si Chanak. Nakakaya naman mag-end tayo. Nung bumili na siya ng ng hipon, alam naman mag-end agad tayo. Nakakaya naman. Kaya inano ko muna kung nandiyan pa. Chanak, thank you. Pangako kita. Hoy, count. Pork chop na lang akin, para masarap. Mag-end na ako. Kakain na po ako. Salamat po sa inyong lahat. Chanak, thank you so much po. Ingat ka lagi. Makaon ako ate. Tita Mami. Mag-end na ako. Salamat po. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo lagi. Nagutom na mi. Nawod lang ako kanina kay Chanak mag-end kasi siyempre nagpalit yan hipon. Bye-bye. Bye-bye na po. Yun na ako. Salamat po sa 6 viewers na nakatambay.